Yun, hello, what's up guys? Isang mapagpalang hapon po. Andito na po tayo sa syudad ng San Carlos. Yun, second and final session po ni Bruno, ang malaking ulo ng aso. Yun, kasama ko na pala si Bonbon saka si Renz Fernandez. Alright guys, samahan nyo kami guys. Ayun na si Bruno. Sa mga gusto magpa-stud dyan ng oversize Choco Labrador, comment down below or PM lang po kayo. Mark Sinupros Fernandez. At yung page po namin, Magic Hands TV. Alright, maraming salamat po. Yun, si Bruno. Excited na si Bruno. Bruno, ano masasabi Bruno? Ha? Takam ka na? Bruno! Ganun. Nakababa na yan, yung block niya. Oh. Bruno! Yes, stud na yan si Bruno ya. Game ka na ba? Laki na ulo mo las eh. Tara na si Ren. Alright, nandito na kami. Ito na yung asawa niya, oh. Laki ulo din. Ayun, sir. Ito na yung asawa niya. Kaya, kabulo, sir. Bubulot kita. Yeah, Reds. Loob kila. Oy, Reds. Yaman lokso, no? Reds. Naka-video na ito, no? Yes, sir. Kapo, yes, sir. Ay, huwag ka nang pahalis, sir. Video mo nga, tatakalan ka lang. Oh, puli mo na. Puli mo na, Bod. Sige, check ng bod. Nakaipong. Bagal ka eh. Garante ka na siya. Pinalay mo na yung white. Ay mo. Matakwa na rin! Ay, dyan sila kumukuha. Dyan sila kumukuha. Alipin na siya. Wala matakwa na rin! Yan guys, wala matakwa na rin. Matatago iraraya. I-report ko raratan. Maraming salamat po. Follow for more videos mga kababayan. Salamat po.